The first for ban HET. is going to be an Oh, Eagle good Eye ban. ban. Next is So Ankara. Mexico. And What? Compound will be the first map pick sa bulunod ng sub-base na pinili Oh. ng HGT, and the designer map will go to Black Widow, ang mapa ng Pinas. I'm surprised na hindi binan tong HGT, itong Black Widow map na to, and they actually Nah. would much more go for board ban here. Yeah, I mean, honestly, if I was to decide kung Port or Black Widow yung lalaroin natin para dito sa map day, I'd rather go dito sa Black Widow, considering it could be a good start on either half, and one half can take over, or rather one team can take over very easily kung nandito ka sa Port mo. So they'd rather play the 50-50 game para dito sa map 3. What I'm surprised about para dito sa side ng Somsri is they actually banned itong Ankara, and they already had experience sa mapa na yun. Then they lost really heavily dun sa last nila na series. Ooh. But Somsri, this is one of their better maps, itong compound natin. So HGT needs to be ready. Pero knowing kasi HGT, I can't really think of any weak map para sa kanila dito. That's why they just permaban itong Mexico kasi their map pool is so big. Yeah, okay. So, and then, I guess masabi mo din sa side ng HGT, no? Mexico din kasi may pagka-random, mataas yung randomness ng mapa na yun. So, Yes, I guess take it's it a good idea to just take it out for now. And now, nakita natin for the side of, well, Compound is going to be picked here for SR. HGT played this exact map against itong Ubek, and it was a 10-5 scoreline. So, definitely very experienced, I would say, dito sa mapa na to. So, let us see what's about to happen. Pero yun nga, we're just gonna take a little reset, guys. Medyo low. So, we're gonna restart the entire lobby, and we are gonna get back into the game very, very quickly. So, Yeah. yun nga. What's interesting dito sa Vito as well, man, is HGT is gonna start GR 3 times. Yeah. Well, sa totoo lang, nagulat ako na a lot of the teams here, they would not pick, actually nung last game pa nga a lot of these teams, they would not pick like the side that we'd expect them to go to. Like nung last series natin, nakita natin, it was a port pick, but they still chose to start off BL, or there's something about this day na yung mga teams, iba yung pinipili nila sa in-expect natin. So okay, buti na lang nandito na tayo sa game. As we see, it is the mid-fight na ginagawa dito ng Herby GT. Pero in this case, tapon lang ng utility, pampa-deny lang ng impormasyon dyan para sa side ng Somsri. Yeah, double nade could have been brutal kung merong naka-push up na agad dito sa may middle area. Pero QRL taking the safe route instead papunta sa mid via CA. And tignan mo naman yung defense ng HGT. Instantly, very passive. Pero yung B defense nila is actually somewhat aggressive no. Nasa loob sila ng Storby. It's a great crossfire to have pag hindi napansin agad dito si Ared. And if Somsri runs into that pare, that's asking for trouble, man. Okay, ngayon 2-1-2 default yung kanilang pinagagawa, and I let's see if the set trap and B will actually give value para sa side ng HGT. Kaso nga lang, mabagal. Mukhang may alam tong Somsri sa ginagawang setup ng Herby GT, no? And yung maganda dito, tinumo mo naman sa side ng HGT, they are ready and pasyente sila. Mataas ang kanilang pasensya at ayun na nga, yung unang set trap dyan, si Ared, unang nakahanap, kaso yung trade, galing ka OB, nang punta na din, nahanap niya si NL, and QRL, tumakbo lang, nahanap niya si Dark Angel, siguro nakatingin sa mapa, and dahil dyan, HGT, disadvantage naman ngayon. Pero yung C4, wala sa kanilang kamay. YF, galing sa mid, nakahanap ni si CJ, and Nomad 1, nag-iisa dito para sa side ng HGT. Kaya pwede ba niya hanapin yung pwestuhan, yung posisyon? Oo, isang kanyang nahanap. Kaso nga lang, kala ko, dalawa din. Kala ko mamamatay na siya. Kaso nga lang, a little bit of a whiff action as flashbang tinapon na din. YF nag-isa dito sa loob ng site. Nomad, alam na, nakapasok na siya dito sa site. Nasa taas. Ito, Nomad, 1v1, and QRL ang magwawagi dyan sa labanan sa mismong site. Yeah, a bit of a confusing round. In all honesty, I think ina-expect yata ng Herby that it would be a full B commit. Pero meron din lumabas dito sa may store A
just to clear it for the sake of clearing it, pare. And HGT got caught off guard sa round number 1 and they're actually gonna reserve yung kanilang nades dito sa mid instead of immediately throwing it. So they're looking for some early damage gamit yung mga HE. Pero tamang hold na muna yung Somsri dito. I like what Somsri is doing. They're a lot more passive kumpara sa nakita natin last week and a lot more assertive pagdating sa kanilang mga angles dito. So QRL already leading the charge with 2 kills Yeah. and HGT tamang hold na muna. Saktong hanapan lang ng pitas. Kasi ngayon, ito talaga yung pace na gusto talaga ipakita dito ng Somsri, no? Very passive, very slow, dahan-dahan, kumbaga, hanapan na ng tamang pitasan and they were able to find the proper timings ng last round na yan. Kaya, ngayon, gusto ko din na i-point out, no? Ay sa kaaga-agang parte ng round, SR, di talaga nila binibigay ng mid ng libreng-libre lang. Kailangan mo talaga magtapon ng tamang utility, ng tamang timing para hindi ka madadali sa kung ano man ginagawa nila. Tapos ngayon, mid control, nasa kamay ng Somsri, HGT, di nila kinuha ng kaaga-aga. So, dahil dyan, they have all this space to work with ngayon. Ano ang execute nila dito? Makita natin, usually, sa mga teams na naglalaro, magtatapon ng smoke dito sa kaliwa, pero this time around, walang smoke. Flashbang daw, papasok na din sila dito sa A-side. CJ, nagbabantay, una nakahanap, pero na-trade. Nomad, galing din sa spawn, nakahanap, QRL, trades. Dark Angel, nakahanap din siya as 1v3 na lang to bigla sa QRL left in very clutchable position. 1v2 na lang to as nakahanap siya ng dalawa, nakahanap din siya ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo, and QRL clutching for the side of Somsri. Tatlo na, dalawa na ang punto nila dito sa board. Grabe, the one tap on the last player, the cherry on top dun sa 3K dito ni QRL. That was a round para sa side ng HGT, but they couldn't clear the man in time and HGT decided to go aggressive. YFXXOB nahulog na agad. QRL and RS na lang natitira and QRL having the C4 na sa kanyang kamay. Pero pinahulog agad dito ni Dark Angel, man. They are tired of waiting. Sila na mismo yung magpupush dito. Hindi, nagalit na ang Herby Gaming sa pinaggagawa ng Somsri. Masyado daw mabagal. Kami naman ngayon ang kukuha ng bilis. And easy round for the side of Herby Gaming. Pinapakita nila kung ba't sila ang number 1 dito sa group stage natin ngayon as Somsri are trying to do a different type of play. Pero tingnan mo ang basa. Tingnan mo ang basa dito ng Herby Gaming. Alam nila na 4 nandito. So now, bakbakan agad dito sa pillar. CJ, finding 4. Just everyone from the side of Herby Gaming nakahanap ng kanilang pitas and each and every single one of them succeeds in their fight. Ang ganda ng basa, parang libro na kinuha dyan ng Herby Gaming team. And yun na nga, Akalanin Herby mo yun. Gaming, they answered isang B-rush with their own B-rush and it worked out in their favor. Pili ko magsiset up pa lang dun yung Somsri. Nakalabas lahat yung mga nades nila dito, not expecting any players sa LB considering what happened last round. And 2 good reads later, napantayan na agad ng HGT ang score ng Somsri and now they decide to go passive again. Pero naka-overstack sila dito sa storage. So they're expecting na may magpupush ulit dito sa may storage, dito sa A-site. And once they get the pick-off, potentially, dito kay QRL, that would be a huge pick-off kung makuha nila si QRL. He's the only man fragging para sa kanyang team. Huge. Pero question is, can they really? So ngayon, dahan-dahan na naman ang pacing na ginawa dito ng Somsri sa side naman ng HGT. Wala namang super special. Di naman sila umagresibo. Ganito kaaga sa parte ng mapa. And now, it's just Somsri in these positions again. Now, Pillars, gusto ata nila kunin. Unting damage na nakuha dyan ni XX. Siguro galing sa Granada na tinapon ni Nomad. And as they want to execute this, malalaman ba nila na si Ared nakapwesto na sa likod dito sa B area? Siguro na may nakaisip na nandun siya kaya ayaw nila ito ituloy. So, tamang hintayan lang, tamang pitasan lang, dahan-dahan muli ang gagawin dito ng Somsri as mid-control. Buti na lang nasa kanilang kamay. And I want to see them use this mid-control maybe just another time and maybe a different type of execute. Kasi baka pwede ba na nila mahanap yung tamang pwestuhan dito and mukhang yun na talaga ang gagawin nila, Sneaky. Yep.
And mid-control taken dito ng Somsri. Nakapasok na sila ng curve. Recognizing si YF. Pwede pa siyang matira dito sa tower side. Pero isa lang, or actually dalawa yung nagde-defend dito sa B side. Pero nakot agad si Ared. Nakikita pa nila si NLO3 na nasa loob ng side. Pero nandito si QRL for the clear. And that is a picture perfect B-split na ginawa dito ng Somsri. And making it a 2v5. Immediately, XX nakuha si CJ. YF can potentially go down. Good pick off galing dito kay Wow. Nomad, but it's a 4v2. 28 seconds. Unti na lang oras ng bomba dito, so they have to Mahirap go na to. in immediately. QRL nakapick sa gilid, pero tignan mo naman yung crossfire sa entrance. Imposibleng makakapasok ka Imposible. ng basta-basta lang. And Nomad, he's praying that he can survive this. And ayun lang. Another good set play galing sa side ng Somsri. HGT getting a bit too reckless, giving away control Yeah. dito sa curve. And yun nga, I feel like they're overstacking dito sa B site. They really are confident na papasok sila galing dito sa store B, but they guess wrong. Surprisingly, no, HGT, wala silang masyadong ginagawa dito sa kaagagang part ng mapa, especially for the mid side. It's something that they really needed to fight for. Kaso nga lang, hindi nila tinuloy as, okay, this time B pillar push, may isang nagbabantay. Dalawa pala nagbabantay dito as RS, dalawa ang kanyang nahanap dito galing sa side. For the side of Somsri, HGT, masama yan. That is not an advantage for them. It's a great Oh, they have disadvantage. to Tapos peek. ngayon, nag-iwan ng isang tao dito sa B pillar as mid. Gustong control. Galing sa side ng Somsri. And yung smoke, napakaganda. Titigilan ng mga push na pwedeng gawin dito as Dark Angel. Potential. Ilan ang makukuha niya? YF aware. Kaso nga lang, wala siyang napitas. Backing out. Tinan mo ba naman ang tatlong miyembro ng Somsri ang buhay nila. Napakababa na ngayon. 3 low HP players para sa side ng Somsri. 1 M4 spray in this entire push can end in an instant, pare. Pero QRL leading the charge dito sa LA. Looking for any openings. Pero CJ with the peak off and a really good trade pick galing dito kay Nomad. It makes it to 2v2. RS low HP. QRL tapped in the head gamit yung AK-47 ni Nomad 1. And the last player left alive, si RS na lang natitira. But they have no idea where he is. Meron ng player sa mid, meron ng player sa A. Most likely, it is B site. Pero, honestly, winnable para kay RS. He's gonna have to dance around yung batteries natin sa B site. But it's gonna be tough. There is the flash grenade. Madedelay yung mga timing na gusto sana gawin dito ng HGT. Kasi ngayon, siguro tamang headshot lang. Kailangan neto. But it's too difficult of a call at RS mahulog na din sa kamay ng HGT. Pinantay na naman ang scoreline dito sa mapang to. Really good call. Galing sa HGT. I think they were aware na RS having to risk para dito sa first frag and then pwede na siya magtago pag 1v1 na. And they instead go for the double peak. And it seems like it's another B-rush galing sa side ng HGT. Pero nagkabaliktad na yung mapa natin. LA pala yung hanap ng Somsri. And they are gonna try to take very aggressive control. Not of Store A actually. Dito na sila bababa sa mid instead. And hinahabol na nila si Dark Angel on this sniper. But are they gonna take their sweet time? Pero paranoid si Dark Angel dito dahil nga nag-rush sila ng B. Hindi nila alam kung meron pa ba lalabas ng LA at mukhang si Dark Angel lang mag-isa. Pero nabaliktad ang mapa. Lalabas ng mid ang HGT. YF ang unang biktima ni Ared dito but a retake is gonna start before the C4 is even down. QRL getting the headshot. Oh my God. It's so close dito sa mid pero CR nakabantay pa nga dito si XX. Somsri already has the position pero hindi pa nakakababa yung C4. Nomad, nakahanap din siya ng isa. Ngayon, pabagal na naman ang bilis dito sa mapang to. C4, buti na lang. Sa gaano katagal, na-plant na din kahit papano. 35 seconds na nakalipas. Tingnan natin anong pwede na nang gawin dito as RS. Nagbabantay pa din dito sa initial entrance. Flashbang, hindi siya ma-flashbang dyan sa situation na yan. XX, hulog. Sunod naman, RS, hanap, NL, Ared. Dami niyang kailangan gawin dito. Nakalipas na. Kaso nga lang, red light. RS, low na din. And si RS na magwawagay sa sitwasyon na yan. And great awareness from him. Somsri na naman makakuha ng isa pang round dito sa ating first half. And it's such a chaotic start to that previous round, Sneaky. Yep. To be fair, a 4
man rush dito sa B. Could have easily gotten out dito sa CB. Could have met them sa mid actually. Pero HGT playing a bit more carefully and mabilis lang talaga yung timing dun ng Somsri in that situation. And another fast timing. Papasok dito sa A site pero nakabantay pa rin sa Z. Dito si Nomad 1. CJ getting 2. Galing dito sa C2 getting 3. Pero hindi makukuha yung pangapat dito. XX makakuha ng dalawa. YF with the sniper. Can he get the fourth one? NLO3. Hindi na nakita ang nagka-crouch na player dito sa tower. It was a little bit too late pero Ared, nasa kanya yung C4. XX peeking dito sa Z. Ared spotting on out pero XX he gets a shot anyways. 5-3 Somsri getting the point on the board. Grabe naman yung lead dito sa first half. Okay, kagulat to. Alam ko sinabi natin kahit papano, we know Somsri, malakas silang team. But I did not think na ganito kalakas ang kanilang papakita sa atin. Pero ngayon, labanan agad dito sa pillar. Trades na ang nangyayari dito. Iba na ang gera ng ganap dito. Tuloy-tuloy lang din ang pwesto dito, ang pagpapush. RS, OB, nahanap nila yung nagdedepensa. Sunod naman dito si CJ. Kaso nga lang, hindi pa nila tinutuloy to. As sniper, gamit ni YF, hinihintay yung tao sa likod. May naiwan naman dito. It's now CJ finding RS, finding OB. Somehow making it to a 1v1 C4. Wala sa kamay ni YF and CJ. Kailangan niya ng bantayan. Ayan, nakita na kung nasan si YF. Ganda ng talon na ginawa ni CJ. Di ata mamamalayan ni YF na si CJ. Dito na, nakapwesto sa kanan. He tries to go in, pero kahit hindi niya ine-expect, nahanap pa din niya ang bala sa ulo ni CJ. And with a deagle, pupunta na tayo dito sa second half. 6-3 scoreline. Gulat ako dito, Sneaky Frog. To be fair, the balls to have a deagle partnered up with an op pare is absolutely insane. But if it works para kay YF, then it works. And that resulted in a clutch pare. 6-3 HGT. Ngayon sila naman ang sasabak dito sa BL side. And YF on that sniper, very aggressive para kumuha ng pick dito sa CA. They are aware na HCT is gonna go for the exact same stuff as they did dun sa prior na round. And pag nakakuha ng isa dito, si YF, whether it is si Dark Angel or itong si CJ, any would be a big pick-off dito. Pero dahil nga walang nag-aggressive dito sa B-side, hindi nila alam kung saan talaga papunta dito yung HGT. Hindi nga talaga nila alam, no? Pero ngayon, slow it down na naman tong HGT. Mukhang passive play talaga galing sa dalawang team na to. Ito yung laro. Ito yung tamang gawain. Kaso nga lang, yung pwestuhan, yung execute, that's the time that it will matter. Maganda din galing sa side ng Somsri. Hindi din sila masyadong ma-agresibo dito. Pero si YF, una nakahanap dyan kay CJ. At dahil dyan, parang titigil ang HG. Sa kanilang pwestuhan is YF though. Nahanap siya ng trade galing kay NL. And that's a great response galing sa side ng Herby. Pabalik na. Default na naman. Tapan ng smoke. Saan naman yan? Dito sa mid-side? Hindi. A-split ata ang gusto nilang gawin dito. Nag-iisa nang nagbabantay si OB. So, pag nahulog na siya, QRL pala yan. At bubukas na ang site na din dyan para si OB. And then si site. Dalawa ang kailangan niyang hanapin. Red, nakapasok na din. Kasama ng mga kampanya. C4, planted. And there we goes, 2v3 retake, XX and RS. Napakadami ng kailangan nilang i-clear dito bago na pwedeng pasukin. Slowly but surely wins the race as XX misses the shot. Hits the shot rather than kay Dark Angel as RS. Isa pa, one-on-one na lang to bigla somehow. And buti na lang si Ared ang nakahanap ng panalo dyan for his team. That is a brutal miscom. A brutal miscom indeed, pare. Akala yata nila yung last player na andito sa 2F. Instead, he was actually in C3 the entire time. And a wrong guess, one wrong guess later, pare. They lose the starting point dito na second half. That is... It happens, in all honesty, pare. Nagkakamali talaga tayo sa comms, pero Somsri, they need to have a quick recovery after ng round na yun. That they do. Kaya napakita nila na, oo, mali lang, but let's move on, guys. Bawi lang. Somsri, mukhang tama naman ang kanilang, composure dito. And looks like they are
malakas at malaki ang depensa na dito sa midside as HGT gusto pasukan kaso crossfire Oh! ang pangalan ng They got two. kanilang ginagawa, and Eldo finding another one as 3v3 situation na naman dito. As akala ko napakaganda na ng posisyon na ginawa dito ng Somsri, kaso nga lang the trades galing kay HGT malala din pala. Mm-hmm. And they're looking for the flank player. Nakita na natin yung play na to from Somsri in the prior rounds. Kaya ine-expect na ng Herby na may isang player galing sa side ng Somsri would be out of position dito sa kanilang depensa. So, it's still them feeling out yung mapa natin. To be fair, kahit anong side piliin nila, sila yung may advantage dito. But can they get the kills in time? Yun ang tunay na tanong. YF though, he was peaked earlier dito sa LA. So a 1-for-1 trade is definitely possible at pwede na pumasok agad yung Herby GT dito sa site without much resistance. Oh, okay. Oh, never mind. There you go. YF, tinuhog na yung dalawang members ng Herby Yeah. Gaming dito with a single shot on the and Dark Angel with the sniper, the leader ng HGT, the man with the comms, no longer with the sniper. Naka M4 na siya dito pero titingin ba si YF dito sa LA? Mukhang meron nang naka-cover actually para sa kanya dito pero siya na mismo YF. papatay kay Dark Angel. And Somsri, 7-4. They are playing like Really day 1 well. Somsri, pare. Oo, They're playing like eh. day 1 Somsri. This is not day 2 Somsri, pare. Day 2 Somsri, di natin pinapag-usapan. Pero day 3 day 1 Somsri, napakatindi. Okay, HGT, ano ba kailangan nilang gawin dito? Kailangan nilang ayusin pa ang kanilang execute or di na sila mabibigla sa aggressive push na gagawin dito ng Somsri. Tingnan mo ba naman? Isa, nagtitradean lang sila. 1-for-1, isa for isa. OB finding the members there doon sa side ng HG. And mukhang naiipit na mga member dito ng Somsri. Masyado daw kayo makulit. At naparusahan sila gamit ng sniper na ginamit dito ni Dark Angel kaso si QRL. Tumakas na din. Ngayon, with their limited numbers, paano to ibabalik ng Somsri? Mahirap ang sitwasyon na to kasi wala silang ka-impormasyon kung nasan na ang kanilang kalaban. It's either mag-play sila ng tig-isang site dito or forced to risk or gamble sa isang mapa or isang site rather. And they are gonna be picking ang B site. That's a really good choice in all honesty. Napakahirap mag-retake dito sa B. So you'd rather just stack there. Pero YF, that's a huge pick. Nawala agad si Dark Angel. But that could be signs para sa HGT that they could enter itong A site. Problem is, it's a different take. Instead, gusto nila pumasok ng store B. Pero si QRL, he's still very paranoid kung meron pa papasok ng mid or wala. Yeah. And I mean, ako din, I'd be very paranoid about it as well. Pero tinong ba naman, lakad na lang sila dito. And they're gonna confirm it's not A. Yep. Okay. Yep. And that gives all the information that they need. Siguro naman mag-rotate na sila dito sa B side. And yeah, he finds out no one's here. I'll run to B. Tapos ngayon, YF, kailangan siya tumama na kahit isa dito kung gusto niya pananunan to para sa side niya. Pero hindi. It's the other way around. Si Nomad pala ang kukuha ng pitas dyan. And now, mahirap na 1v2 situation dito na sa kamay ni QRL. Pababa na ang orasan dito. Nasa labas pa rin siya. Smoke grenades and normal grenades. Inapan na din para tigilan siya sa kanyang mukha. QRL, gamit ng kanyang sniper. Mas nahihirapan na siya. Kailangan na siya mag-switch dito sa M4. And ayan na, papasok na rin siya. Kaso nga lang, hindi niya alam kung asa nung kanyang kalaban at nadali siya dahil doon. You have to hit that shot, YF. You have to hit that shot, pare. And that's gonna set up yung possible 1v2. Could have been a two-man push papasok ng B site. But YF, sometimes you hit, sometimes you miss. And that was just the inopportune time na magbintis ang AWM. HCT, good recovery. After the prior half, hasn't been too fruitful para dito sa Herby Gaming team. Somsri still enjoying itong lead. Pero if HGT can turn off yung momentum dito ng Somsri, and Somsri is a very momentum-heavy team, no? That can actually open up a potential comeback from happening. Pero Somsri, grabe naman, they already stack itong mid with just a crossfire. They're looking for a sure round dito sa game natin. Yeah, and that's exactly a good call as, okay, mid na naman, smoke thing, tapos dami pang utility dinatapon dito. Onting damage lang naman dyan kay OB. 5.
Granada ulit dito kay QRL. Same crossfire na naman sila dito pero di naman tutuloy ang gagawin ng HGT dito sa midside. Pero the pressure, napakalakas. Contact naman dito sa pillar. Ilan ba ang kanilang pwedeng kunin? Yan ang totoong tanong. And they need to find yung dalawang nag-anchor dito sa site para at least Oh, tigilan 'to. they're playing the Okay, corner. flash grenade, tinapon na. Ayan na po ang execute na gagawin nila papasok dito sa B-side. Pwede ba makahanap ng pwestuhan itong si XX kasama niyang kasamang Oh, partner pero si QRL ang mahuhulog sa kamay ni Dark Angel. Yan ang lakas ng sniper galing sa HGT at tingnan mo ba naman ang rotasyon na gagawin dito ng HGT oh, they're gonna go EA. papuntang A-site. Oh, LA Okay. yung pupush nila. I think ginawa nila yung kaguluhan dito sa Store B just to drag out itong si QRL. And it worked out. Namatay si QRL dito sa mid. Dark Angel getting the sniper shot. And here comes another fake dito sa B. How will the defense react? Mukhang pabalik na nga ng B side Yeah. yung mga ibang players natin dito. And look at NLO3 running already papunta dito sa A. Isa lang yung nakabantay. And that is the man na nasa loob ng CR. Pero meron na rin backup dito sa EA. Pero alam ba nila na meron din papasok ng mid papuntang A site. Nasa loob na ng Z. It's pretty much safe angles na Uy. nilalaro ng Somsri at the moment at feeling ko Pero mo mag-retake na lang sila dito. Okay. Yeah. Kailangan na talaga nila gawing tama tong retake na to but it's very difficult. Don't Numbers take it. advantage, wala sa kanilang kamay. Fallen Angel nagtatambay dito lang sa taas. RS at least nakahanap siya ng isa. Oh Isa lang no, ba? you can't miss Hindi. that. Traded by XX. Somehow, some way, Somsri, lumalaban pa din. CJ finds OB. 2 on 4. And it's too much for them. 2 on 3. As much 6 to 7 na ngayon ang scoreline. HGT, buhay na din dito sa second half natin. Mm-hmm. Ngayon, ito na yung dilemma ng Somsri, no? What can you do when your team doesn't have momentum? You're in the spot already sa mga prior games nyo. And once you lose team, you start losing round after round after round. So kailangan maybe a proactive play galing sa side ng Somsri. Maybe sila yung mag-first move dito sa round natin. But we haven't seen much of that dito sa second half natin. Instead, it's actually HGT finding the members dito ng Somsri. And so far, not so good for yung GR side ng Somsri. They do hear na merong onting presence papuntang LA. But the problem is, since walang naglalaro ng storage para sa side ng Somsri, they can't really confirm it if it's actually an A setup dito, pare. Okay, mid-side, pinupush out na dito galing sa side ng HGT. Tamang default lang, no? Ay, gusto ko talaga ang ginagawa nila dito, yung mga mid-round calls na meron sa kanila. This call straight into B pillar is really, really good kasi baka mabigla nila ang nagbabantay dito at alam naman nila kung ano yung pwestuhan na ginagawa ng depensa dito. So, it is going to be a bit difficult as, oo, first point of contact. Itong si RS, alam niya, nakalusot. Isa lang ang kanilang nahanap. Si Nomad, dalawa ang kanyang Ooh, that's nakuha. B-side. HGT, tuloy-tuloy lang din. Libre ang site sa kanila at pwede nila to i-plant yung C4. Retake going to happen. Mahirap to. And smoke grenades and just normal grenades. Lahat na ng ganado na maisip mo tinatapon na dito palabas. As OB, isa pa ang kanyang nahanap dito. Kaso nga lang yung oras. Ba na pababa. Arid Tingnan needs ba? to not Kaya ba be nila? CJ, dalawa, and tatlo ang nakuha dyan. Galing sa side ng Herby Gaming. Kumbaga, perfect na perfect ang kanilang ginawang post-plant dyan. Yep, and that is why itong B site dito sa compound, one of the harder sites to retake sa buong CF map pool natin. The amount of cover meron yung mga players natin sa loob ng B site. They have the choices of batteries, yung harap ng stairs, so many off angles na pwede mong laruin para i-prevent ang pagpasok dito sa entrance B. Really good choice from the side of HGT and a really good 2K entry galing dito kay Nomad want to trade his boy out. And 7-7 HGT. Napantayan na ngayon Somsri. Somsri looking a lot more nervous kumpara dito sa first half natin. They desperately need a round. And ang problema nga lang dito ng Somsri, no one's really going too far forward para makakuha ng first move dito. They need to break yung offense ng HGT maaga pa lang, pero at most yung pinaka-aggressive play nila dito is that 3-man dito sa Store B. And I don't think yun yung direction na pupuntahan dito ng HGT. They're just gonna Parang feel the hindi map nga. out slowly, pare. Yeah, again, default muli. Gagawin dito sa side ng HGT. Kaso nga lang, very heavy to sa mid and they were able to execute. May isa nakalusot. Malalaman ba ng kanilang kalaban? Malalaman ba ng
Somsri dito na nakalipas na pala ang isang miyembro. Diyan ganun kalalim sa mid-side. Ilan ba ang pwedeng kunin dito si NL? Oh, no Pero XX. it's just an entry as Nomad. Una nakahanap dyan kay XX. Tuloy na din. Hulog na din ang pangalawang anchor dun sa site na yan. Pero si QRL galing sa likod, Ah, nahanap din si Nomad. Able to trade it off once again. Ngayon, 2-on-4 situations. Ano ba pwede it's niyang not gonna gawin? be good. C4 getting planted. Retake is going to be difficult para sa Somsri. Tinan mo It's ba not naman looking good, bro. yung utility na ginagamit nila? Perfecto. Tinan mo yung smoke na yan. Tinan mo yung granada na yan. It's just delaying the entire team of Somsri dito para pumasok dito sa retake. Tapos pag swak mo dyan sa smoke, apat ang kailangan mo hanapin. Napakahirap. Oh, OB. Napakatindi. Yeah, he's dead. 20 seconds left dito sa orasan. SR, nakahanap sila ng dalawa. Kaso nga lang, yung oras, Time. 14 seconds, 13, 10 seconds na lang din ang naiwan dito. Kailangan niya hanapin yung mga kalaban niya pero masyadong marami. And there we goes. Herby GT. Yung pinakaunang beses dito sa mapang to sila ang lamang. Yup, and this is bad news para sa Somsri. Just like how I said, momentum-based team. Now, what can they do when they have lost all the momentum? Magiging mas risky ba dito yung Somsri pagdating sa kanilang depensa? And we did already see yung risky na defense playing 3 people dito sa store, eventually pushing sa LB. Pero yung late check ng HGT dito sa B pillar caught them off guard, got the entry down. Si QRL na stuck sa loob dito ng B-side, could not do anything about it. And ngayon Absolutely. nagpalit na si QRL. Nandito na siya sa Z instead of B. So he really wants to help itong mid-control sana ng Somsri. Pero HGT, yung slow route talaga, feeling ko na mind games dito yung Somsri eh. Yeah. And di na nila mabasa ng tama. Ngayon, HGT, komportable dito sa kabagalan nila. That's exactly how they want to play this and exactly playing it to perfection. 87 pa rin ang scoreline dito. Nahirapan na maghanap ng tamang depensa. I like the idea. Pero yung hirap isipan kung gagana ba. Hindi. Okay. Tapon na ng utility dito sa midside. And siguro naman ngayon may execute naman sila ng iniisip at pwede nang gamitin. Hinintay lang yung mababa yung smoke tapos saka sila pumapasok dito. Flash grenade, tinapon na yan na nga yung execute. Ganda ng They're gonna go supportive B. flash. Papasok na sila dito ba? Oo, tama ka. Diyan, sneaky, papunta na nga sila dyan sa B. Pero mid, yung mismong spawn, nahihapan ata nila. Pwede sila Ayan mag-grab. na nga. Yeah, they can Pwede wrap sila. RS. That's exactly what they're doing. Iyan talagang Yeah. kanilang ginagawa dito. Kaso nga lang, yung mga member ng Somsri handang-handa sa pagpupush ng Herby Gaming. Hulog na sila. Tig-isa. Kaso si Nomad, yung X-Factor, galing sa ng HGT, buhay Bro, yes. na buhay na ngayon. Pwede niya hintayin yung plant. And yan ba? Kaya ba niya hanapin ang tamang pwestuhan? XX una nakahanap as RS eventually gamit ng numbers advantage na meron sila. They were able to obtain that round. Yep. Masyado yata madaming casualties sa pagpasok dito ng CR, expecting a freebie of a flank para dito sa Herby Gaming team. Pero ready na ready yung Somsri doon with their very passive defense. Expecting Herby to kind of experiment around, no? Feeling ko kanina pa sila bias dito sa B side, so they expected na it was gonna be eventually an A-take happening, and they read correctly. Dito sa round natin ay 4-man nade dito sa mid. So, 4 na players dito ng Somsri, wala na silang HE. And that could be bad news kasi wala man lang nabawasan dito sa side ng Herby Gaming. So, it's gonna be pretty tough to stop isang napakalaking push galing sa side ng HGT. They only have flashes para i-counter to. Okay. Naghihintayin lang ng tamang pwestuhan. Midside na naman. Flash. Smoke grenade rather. Tinapon dyan sa lock A. Oh, At ayan na. the angles. Gusto na nila lumabas dito as COB. Nakahanap siya ng 2-3 actually. Doon na nahulog. The side nila as it's now. Surprisingly, somehow there's a comeback and we're going to map point dito. Somsri with the lead. Yep, Herby Gaming team suffering the double caster curse combo pare. And now they're feeling it. Now they're feeling it, that's for sure. But at the same time, really good angles held para dito sa Somsri. Nakapatong lang dito sa mga boxes ng A site. And you can actually see right through mid kagaya ng nakikita ni OB ngayon. And there's also multiple angles na pwede mong patungan dito sa A where you can gain some really, really nice off angles
that can catch itong HGT off guard. And yun nga yung nangyari dito. And HGT, now, all of a sudden playing for their survival dito sa compound. Are they gonna play a lot more careful? Mukhang same game plan pa rin yung gagawin nila dito. They're gonna go for mid and si Dark Angel maghahanap ng opportunity sa kabilang side ng map. Yeah, slow it down na naman ginagawa dito ng HGT. Tatlo, nakatambay dito sa pillars for the Somsri. Bakit ito yung tamang basa na gagawin dito ng Somsri? And I don't think HGT, di nila alam na ganito yung setup ng depensa nila dito. Smoke grenade, tinapon. So, ibig sabihin, alam na ata nila na may tao dyan sa kanilang gilid. And I know that they're the type of team to clear this. And ayan na, si Tapon na naging ganada, kaso nga lang, walang pasok. Siguro dahil sa smoke, napaisip sila, wag na natin tuloy-tuloy. Mag-back na lang tayo at maghanap ng ibang oportunidad Yeah, I don't dito think A's sa the way though, A man. side. Tignan mo yung nagbabantay. 12, Mid 17. maybe? Siguro, mid might be an option, pero mukhang A ang gusto nilang puntahan Wow. dito. May sniper pa naman nagbabantay dito si YF. So far nakita natin, buhay na buhay naman siya. Okay, good delay. Kaso nga lang, tama lang, hintay na ng posisyon. They are risking it all on an LA push, pare. Oh. Ooh, muntik na. Kaso, hindi na tinuloy. Okay, back to another different play naman galing sa side ng AGT. Balik na naman dito sa B. Kaso nga lang si XX handang-handa. And now, the adjustment from Herby. Gusto nila pumunta sa mid. Kaso nga lang, it's a mid grinder. 15 seconds. Kailangan nila pumasok sa site at kailangan nila to i-plant bago mawalan ng oras dito. They need to get in right now at wala pa silang pasok dito. C4 has finally been planted and just in time. Kaso may expect pa din sila. Si XX nakapwesto sa likod. Alam naman kahit papaano. And HGT overtime dito. Map 1 pa lang, pare ko. A whole lot of OTs dito sa CFS Impact and it's been quite the spicy day so far. At ito pa lang, map 1, OT na agad. Somsri right about their theory na it's more easier to manage yung ganitong BL side pag nandito kayo sa compound. That's why they have multiple successful rounds dito sa second half natin and sa first half as well. And para naman sa HGT, they're struggling from time to time to find yung mga players dito. Somsri playing some really good angles, especially dito sa A side, galing kay YF at kay OB. And ayun nga, sa mga rounds na nakakahanap sila ng entry dito, ang bilis mag-react ng Somsri. They rotate immediately. Yeah. There's always, parang pagpasok nila ng side, it's immediately a 4v5. So the reaction is really quick galing sa side ng Somsri. Pero HGT, they have Nomad 1. Nomad 1 won them yung last round. That's very true. Pero ano ngayon? OT na naman tayo dito. Ngayon, hindi lang siya battle ng skill, battle ng, alam mo yun, firepower, battle ng pagbabasa. Battle din to ng mental mo. Battle ng ano mo, ng endurance mo, ng kung gaano ang stamina mo. Kaya mo ba? Papunta natin dito sa OT, kaya mo ba tuloy-tuloy? Can your emotions not let the better of you? That is the big question that we have for a team like Somsri na I don't think they've been in this position too many times. At kumpara mo sa ilang beses nangyari to for the side of HGT. Yeah, they've been here, man. Ilang OT na yung nilalaro ng mga players natin from the side of HGT in their entire career. And at most, I would point at CQRL, the man with the most experience into Somsri to lead the charge for this squad. Making sure na hindi sila kakabahan dito sa overtime. Pero Somsri being a lot more aggressive dito sa BL. This is what I like to see. Pero makukuha ba nila ang Jew picks dito? It's a two-man pick dito sa mid. CJ, NLO3 getting 3 players. Wow. And it's a 2v3, pare. And an overpick galing sa NL. He still gets the OB. Teka lang. What? Sa nag-iisa nang dito si YF. Kailangan niya hanapin yung tamang pitas pero AWM lang sa kamay niya. Mahirap to para sa kanya. C4 wala sa kanyang kamay. Dami pa namang oras kahit papano. Kaso nga lang, nahirapan na. Pwedeng labanan dito sa mid-side pero quick scope man lang. Hindi niya pinakita. Herby Gaming kukuha dito ng unang punto sa ating overtime. To be fair, I would call the exact same way. Kung alam kong first round pa lang kami sa OT at ako yung Somsri, I'm thinking, tara push natin. Let's go out CA, put tayo na mid. Let's surprise them with our pace. Pero HGT, not surprised at all sa pacing dito ng SR.
getting a two-man defense a bit just like this ang ginawa ni Nomad at ni CJ. Good reaction galing kay NLO3. NLO3 playing a bit of Matrix here, pare. Iniwasan niya yung Om to get itong si OB and HDT. I don't know, man. They look 10 times braver dito sa OT natin, pare. Obviously now, siguro may nag-uusap sila, may sinabi sila sa isa't isa that really just makes them much better for this overtime half. And tingnan mo ba naman, SR, dito naman sa B pillar, aware naman na, I mean, baka may tao dito as B pillars. Alam na nila, walang katao-tao. Gusto nila pasukan itong B site. Pero tumigil na naman. Nagsita pa ng utility pero hindi nila tinuloy. As might just really take some time here. Okay, QRL, spot, isa. Kanya, kung nga lang, di pa nahulog. Ared, buhay na buhay, healthy na healthy. At, yun, patuloy-tuloy lang. Kung isang minuto na lang dito sa orasan, kailangan na gumawa dito unless they want Too slow. to not, 50 seconds na lang dito sa orasan, nandiyan pa sa mid, nagbabagal, bagal-bagalan pa, making a very slow execute, and I think that executes it, that starts it off, flashbang, sinapa na din, they go CJ, nakahanap siya ng isa, trade off, wala pa naman din nangyayari, as patuloy-tuloy na, nahulugan ang mga miyembro dito ng Somsri and HGT, dalawa na ang kanilang agwat dito sa overtime half nila. Ano yung role nila dun sa A site? Alright, delay them as much as possible. Try to get as much damage. And si Nomad na ang lalabas ng Z and he's gonna clear the rest of them, pare. Really good delay. Galing sa side ng Herby Gaming. Not giving anything for free dito sa Somsri like they did sa start ng game natin. And HGT, man, ayun nga, this is familiar territory para sa mga players natin. They have been here before. They've played this crossfire game for a while now. So, hindi na bago sa kanila yung mga overtime na situations. Para naman sa Somsri, now they're struggling to get anything started dito sa first half ng OT. And if hindi pa nila makuha ang last point dito, that means HGT is on map point sa map pick nila. Kahit isa ang kailangan nila kunin dito sa half na to kasi pag tatlo ng kinuha dito ng HG, mas mahirapan sila in the long term as they are just slowly trying to make sure dito sa smoke na to gusto natin nila pasukan, kaso nade stuck lang na naman ang kanilang ginawa dito, wala pa ng execute, and it's just really just a game of hintay lang, hintay ka lang, kaso nga lang first contact dito RS. So I now, don't like waiting. that no one's jump peeking. Yeah. It's just feeling ko dito sa ng Somsri masyado silang mabagal din sa kanilang execute. Tinan mo isang minuto na lang andito sa orasan. And, well, that is true. Akala ko nakalusot na to. Kaso si Ared, dalawang kanyang nahanap. Oo, nahanap na din siya sa yung pwesto na yan. Kaso, too much na ang damage. CJ? Hello? Inikutan si YF. And now, 4v2, it's gonna be more than difficult for the side of SR and Somsri. Kahit isang punto dyan, wala silang nahanap. Yep, hindi nila nakuha. Hindi nila na-pick si Ared in time eh. Ared, he was the only one defending dito sa store. Yeah. And no immediate trade galing sa side ng Somsri costed them 2 players. And the amount of time na na-delay dito ni Ared na nasa loob pa ng store B si Somsri, nakapasok na yung final boss ng HGT eh. Nandun na si Nomad 1 sa B. And he's already going, I think, magta 30 frags na yata dito si si Nomad 1 in compound, man. Yeah, and Nomad talaga nagpapakita siya yung X-factor dito sa scene ng HGT. Nung akala natin, HGT, mukhang matatalo na sila dito sa map 1, mukhang inanakaw pa nila dito sa kamay ng Somsri. And it's unfortunate kasi napakaganda ng lead na kinuha ng Somsri dito on a 6-3 line. Kaso nga lang, bagong OT, kailangan na manalo dito ang Somsri kasi kung hindi, mananalo na din dito ang HGT. Nag-swap sides naman ngayon. So, HGT naman ang gahanap ng tamang pwestuhan. Yep. I feel HGT is gonna start to target itong B-side. They have been getting a lot of success dito sa B-side. A lot dito sa compound. And pag na-clear nila yung 3 player dito sa store B,
that's basically game over. What is XX doing, man? He's spinning around. Ooh. Well, You I good? missed an observer glitch. No. He's I clicking. like He's clicking. He's he's clicking. clicking. Okay. Well, ayan na. Pumasok na. Oh, What? I know. Ared, I know. I nahanap know. niya. Dalawa. RS fighting for another one, fighting for the Mm. second one. I don't know what up was that, but it worked out. It is going to work out for the side of Somsri. 3v2 situation. Ano nangyayari, Sneaky? Ano nangyayari sa laro Hey, na to? man. 30 seconds. I mean, gumana. Tignan mo, Lala. na-distract yung mga players ng HGT. Oo They nga, did and not there. check the player Wow. na nasa loob ng store. And XX, I think, it looks like it's troll. Pero yung gusto yatang gawin dito ni XX, iwasan lang yung headshots. Iwasan lang talaga. He's moving his hitbox in and around dito sa Store B para lahat ng attention mapupunta sa kanya. And yung opportunity in that very short time window, nakakuha agad ng kills yung mga Store B player. That is one of the funniest plays I've ever seen dito sa Impact. Maybe of all time. Is it really a play? What if? It is. Hindi. What if na ano lang siya? Na guluhan lang yung mouse niya? Hey, I mean, it worked. You should do it again. I mean, do it again. You know what? Oh, Yun ang gagawin ko pag naglalaro na ako ng Crossfire, pare. New tech just dropped. New tech just dropped. 6400 DPI spinning around. Sa Ganun Store B. pala. Ganun pala yun. Gagana kaya yun sa totoong buhay? Sure. Technically, yeah. You guys, you can figure out how to apply 6400 DPI in real life, pare. Yeah, ikot-ikot ka lang. Ikot mo lang ulo mo. Pero ngayon, okay, but let's stop it all the spinning and let's go with the walking and the running. There is isang diretsong angulo na to, kaso nga lang tinigilan ang push That's ng fine. ginawa dito ng HGT. Siguro nga gusto lang naghanap ng tamang rotations at ulitin lang ang default dito. And I think this is a great play coming up from HGT. Kaso nga lang yung oras, 1 minuto na lang. Then ba kanilang pwedeng hanapin dito? Smoke grenades, tinapon na. Siguro, pampatigil lang ng impormasyon. And OB naman ang nag-iisang nagdedepensa dito sa site. Pero malalaman ba niya na may tao sa kanyang likod? Mukhang hindi! Sniper, muntik na mahulog. Gamit sa kamay ni Dark Angel. And spotted, though. Info. smoke is down. Yeah. Just waiting for the right time. 30 seconds na lang dito. Siguro naman ngayon may execute. And ayan na nga, URL. First point of contact. Jesus. Wala siyang nahanap. At mukhang ito ang simula ng pagkatapos dito sa mapang to. Unless may milagro na mangyayari dito. Flashbang. Nako, wala na akong makita dito. As 28 seconds. Hold up. RS, hanap ng isa. Teka lang, 2v3. Winnable pa naman. Isa pa naman. Red light. EJ, hulog na din. Kaso, 20 seconds. Kailangan lang naman nila mag-stall ng oras hold dito. up. Added is able to find Wait for a minute. the one on one. Pero si Nomad with the one tap. 80 ang magwawagi dito sa map.